Kagulo na naman po sila magpa-picture cafe. Pero tayo sa loob! Punta kami doon. Halikin. Tayo mag-pagkita pa po. Yan. May giyay. Dapat na siya short. Hala! Ang yaman! Hala! Tuwara! Hala! Hala, instant ninang ka! Pasalubong. Bong. Thank you. Listen, bro. I could see Dean Hashim, also a professional blogger. But I look up to you, man. I am at like 200,000, but you're like 5 million. So I look up to you, man. You're my idol. Thank you. Okay, Kai, picture kay. Got it? Thank you, bro. At marami na rin ang nahulog dito. Tara. Sabo kayo ay, mag-joke na ba? Ale. Ay! Grabe! Yakap! Group hug! Really! Yakap! Oh, kiss na! Kiss! Yeah, please follow us vlog. What you want? No. One day you're going to be 5 billion also. You have like 5 billion. You too. One day. Oh my God! Dito pala nag-event sila ng opening. Dito nag-convert sila. Yan. Thank you. I like your t-shirt. It's like LGBTQ. It's not fit for me. Food court! Sa lahat ng mga gusto mag-business dyan, meron ba sila mga available dito? Tuyok na? Saan? Sumama na rin ron. Ha? Kamukha na ni Gio? Mga buang. Kapos ka ni kanino. Pawis na kayo sa nagkuyawan. Ito ano eh. Sa kayo nagparuto na. Bakit ka nagtatago? Para din atong flavor para sa lahat. Bakit ka nagtatago? Asali mga kanin? Hindi, ano bang ano? Mga flavor niyan. Sakali lemonade na, classic lemonade. Tropical fruit na lang. Okay na. Ay, ano ba sa inyo? Akala ko yun yung sa inyo. Milkshake na lang. Milkshake isa. Strawberry. Wala na ka matcha natin. I want take one ng strawberry. Sige, Akira. Bruha. Ito na yung hypermarket. Uy, Rhea, magpa-picture daw. Ay, pag-smile ba? Ito na. Ha?
Di na natapos yung vlog. Okay, ito na. Hindi na nadali yan. Video pag ito sa sisa. Yawag! Saan ako mag-vlog, uy? Mamaya na po ah. Abot ko, ano ba mga bago ko? Dito na. Dugay kay mamaman! Hindi, nag-picture na sila sa'yo kanina. Na. Basta mo na ni ilang kuan sa hypermarket. Hindi ba ang ana bangka-bangka? Hindi, ayun yung may pharmacy na rin. Wala na. Gulo ng vlog. Kaya yung ano, anim yan. Hi babe. Uy, may gwapo kanina na picture ba? Kambal ko sila. Yan, para dire-diretso. Yan. Dito naman tayo sa massage area ng friend namin. At dito din meron sila playground. Private pala. So bago sa makapunta na dito, relax kayo. Punta lang kayo dito. Alam lang na very affordable ang kanilang playground. Maganda yun ang sticky, yung dikit-dikit. Ha? Tatalong ka, tapos didikit ka sa wall. Oo. Wow! Maganda ba? Hindi, ayaw magtanawan. Maulog ako po na. Dito sa baba yung parking and then Supa-supa. dito yung pinaka-entrance. Parang ka talaga nasa ibang bansa. Parang wala ako sa saan talaga. Parang gusto magandang gano'n. Asang pilaan eh. Ano ba na? Ay, ito naman na. Asang pilaan eh. Number. Man magbayan. Ano ba number? Kita pila pa. Ika 20 pa. Ulira. Number 2. Number 20 pa guys. Mga to sa may simenteryo. Ay may makabalik kung sakay. Ha? Ibahin ko na lang yung pagbablog dito about sa pagsakay dito kasi medyo crowded siya. Listen po kayo mo singit kay naka-fall in line sila. So, bawal ta din makikasta nga artista ta din or vlogger or private delayed kasi pumila din sila. So, ngayon, I would like to say thank you so much for watching. At pupunta muna kami ng sementeryo. And we'll be right back kasi sasakay kami. Then number 20 pa kami at number 2 pa yung nakasalang. Mahulog pa yung number 5. So, maglamay pa sila. Gusto ko ma-experience yung nahulog. Tatay. Oh, punta na kami kasi ni Tatay. Bye-bye guys! Bye-bye! Andito na yung mayayaman naming friend. Dito ko nabili t-shirt. Ano, Brit? Suot ko kahapon. Ayaw ko lang bumili. Hala. Napaka-attitude niya. Pero may visa na siya sa Japan.
Amo to 17. Mama friends. Diyan na po natatapos ang vlog ni Brenda. Nakiikot na kami. So, ngayon punta na kami roon ng cemetery. Dadalo na kami kay Papa Romeo sa kanyang papa.